May bago na naman ako natutunang magic. Ito ang Magic Gatas from New Trend Motor Racing Parts. Pwede ito sa motor or kotse. Matagal ko na itong nakikita pero ngayon ko lang sinubukan. Kaya umaga pa lang, napasabak na ako sa kuskusan. Ito lang naman ang nakita kong reviews. Worth it gamitin, legit buy daw, at sulit. Kaya napabili na rin ako. Syempre, naawa na ako sa motor ko. Sa araw-araw na kasama ko siya sa kalsada, kailangan ko rin pala siyang alagaan. Mga bakal, salamin, lights, pakintabi na yan. Kaya kung kintabang hanap mo na long lasting, itry mo na rin itong Magic Gatas. May free towel ka pa.